Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is Nhor-ain Ali from Bais 2B. So now let us discuss the chapter 15, which is Life and Works in London from 1888 to 1889 of Dr. Jose Rizal. So after his travels in the United States, Rizal lived in London from May 1888 to 1889. So apparently, he stayed at London for almost 11 months and he chose this English city in 3 reasons. So first is to improve his knowledge about English language. Kasi nga, di ba, si Jose Rizal ay isang Filipino, so sanay siyang mag-Tagalog or mag-Spanish lamang. But then, in English language, kailangan niya munang i-excel yung sarili niya kasi nga sa English, there's a differences of accent and differences of meanings na maaari niyang magamit sa kanyang pagta-travel by meeting those different nationalities and different people sa kanyang pagta-travel. Number 2 is to study and annotate Morga's Sucesos de las Filipinas book na kung saan gusto niya magkaroon ng komento doon, kaya ginagawa niya palagi na lagi siyang bumibisita sa British Museum just to read the books of Morga's about Sucesos de las Filipinas kasi gusto niyang malaman na gusto niya magkaroon ng komento doon sa books na yun kasi isa siyang napaka-interesting daw para sa kanya. So, sa kanyang paulit-ulit na pagbisita sa British Museum is nagtaka na yung ibang tao kasi doon sa museum na yun, in the private library room na pinagbabasahan ng mga books is consist of parang nabibilang lang yung pwedeng pumasok. So, si Rizal, paulit-ulit siyang pumapasok doon kasi gusto niyang mabasa at maintindihan para makakuha na rin siya, maka-annotate siya doon sa books ni Morga's. So, nagkaroon ng suspicious na bakit yung ibang gustong magbasa or gustong pumasok doon ay hindi pwede. Yun pala ay dahil kay Rizal na inuubos niya yung time by time na pwede pumasok yung mga tao kasi nagsisimula ang pag-open ng British Museum na yun from 5 to 11 p.m. So, sa 5 to 11 p.m. kailangan makapag-reserve ka na ng time mo para magbisita doon. So, si Jose Rizal, lagi niyang kinukuha yung time to time na yun para pumasok doon. So, yun yung nagiging confusion sa mga tao nung dati kasi nga hindi makakapasok yung iba kasi it's out of 490 person lang yung pwedeng pumasok sa museum na yun. So, third one is dahil sa nakitaan niya na ang London ay isa sa pinaka-safe para sa kanyang pakikipaglaban about Spanish dahil sa kalupitan ng Spanish. So, in that way, napili niya ang London para magkaroon siya ng space to think about the colonization of Spanish, kung ano ba yung pwede niyang mailaban. Kasi nga, di ba, nung time na yon is sobrang higpit ng Spanish, mga Spaniards sa kay Jose Rizal dahil sa panunulat niya ng mga articles about Spanish colonization sa Pilipinas. Kanyang pamamalagi sa London, he engaged deeply in a Filipiniana studies. So, he completed annotating Morga's book. Natapos niya yung komento niya sa book ni Morga's, which is nagkaroon siya ng duplication. And he write many articles for La Solidaridad na it refers, ang La Solidaridad is isa siyang organization na nag-create ng mga articles patungkol sa colonial ng mga Spaniards sa Philippines. It talks about the culture, the society, and the economic condition of the Philippines in the state of colonization of Spaniards. And para ma-aware na rin yung mga Spanish na to stop discriminating or colonizing Philippines. So, yung La Solidaridad ay pinamunuhan ni Jose Rizal at natapos niya rin yung mga articles doon niya sinulat in London. So, part din ng La Solidaridad yung sulat niya for the young women of Malolos na he carried his voluminous correspondence with Blumentritt and other friends and relatives. So, tinulungan din siya ni Blumentritt ng mga kaibigan niya na nag-produce at nag-edit ng La Solidaridad and mga relatives niya.
Let us move forward to the trip across the Atlantic of Jose Rizal. In the transatlantic voyage of Rizal from New York to Liverpool was a pleasant one. So, may consider doon ni Jose Rizal na yung trip niya, yung trip niya papunta sa Atlantic from New York to Liverpool is isa siyang napakaganda kasi doon nagkaroon siya ng maraming kaibigan na which is different nationalities on board na sinasakyan niya as nakita niya yung differences of people na na-meet niya doon. Nakamit siya ng mga magkakaibang lengguwahe ng tao, magkakaibang different perspective ng mga tao. So, yung board na sinakyan nila dito is yung isa sa pinaka sikat na board na sinasakyan nung kapanahonan, which is the city of Rome. Because of his friendly nature and ability as a linguist, kasi nga marunong siyang magsalita in different languages, Tagalog, English, and Spanish, and sometimes he could speak in Japanese. So, truly Rizal as a linguist has a few peers in the world. So, parang hindi mahirap para kay Jose Rizal na magkaroon ng kaibigan kasi because of his charm as a Filipino na syempre nadala niya yung pagiging isang Filipino niya na napaka-hospitable niya, di ba? So, nagkaroon siya ng maraming kaibigan in different nationalities, in different origin, and persuade the God. So, isa rin siya, kasi nga, di ba, makarelihosong tao si Jose Rizal. So, isa yun sa mga nagustuhan ng mga taong nakasama niya sa board. And given the talent for languages, marunong siya makipagkausap ng magkakaibang lengguwahe. Alam niya kung paano mag-response into a different languages. Nasa board si Jose Rizal, pati yung different nationalities na kasama niya, yung mga Germanys, yung mga European, si Jose Rizal nakaisip ng pampaengganyo, pampa-entertain sa kanyang mga American and European passenger with his marvelous skills in yo-yo. Yung yo-yo na ginagamitan ng kamay. So, naengganyo naman yung mga kasamahan niya sa board, but para sa kay Rizal, para sa iba, it was just for an amazement. Pero para kay Rizal, ginamit niya yun para makita niya or makilala niya yung mga iba't ibang kasamahan niya. Kumbaga, para makita niya kung paanong galaw yung ginagawa ng mga Amerikano, kung paano sila nag-i-entertain ng tao, at makilala niya rin yung mga nakakasamahan niya kasi nga siya lang yung isang Filipino doon sa board na yon. So, there are things na parang napagkamalan siya, but because of his charm na napakabait niya at napaka-hospitable niya makipagkausap, happened on May 16, 1888 when he left the New York for Liverpool. So let us proceed to life in London. On May 25, 1888, a day after of docking at Liverpool, Rizal went to London. So after ng trip ni Rizal sa Liverpool, ay bumalik siya ulit sa London. For a short time, he stayed as a guest at the home of Dr. Antonio Maria Regidor. So, nanatili siya sa bahay ni Dr. Antonio Marigor for just a short time. Si Dr. Antonio Marigor ay isa siyang exile of 1872 and a practicing lawyer of London. So, by the end of May, ay nakahanap na rin siya ng modest boarding place, number 37, Charcot Crescent, Primos Hill. So, lumipat si Jose Rizal doon sa building na yon. So, si Dr. Antonio Marigor ay isa siyang border of Beckett family. Siya yung nagpapatakbo ng border or ng ship ng Beckett family, na which is consist of si Mr. Beckett at yung asawa niya at ang tatlo niyang mga anak na babae. At namalagi na rin si Dr. Jose Rizal sa bahay ng mga Beckett, at isa sa pinakamagandang nagustuhan ni Jose Rizal sa bahay ng mga Beckett family is it was near at the public parks. Malapit siya sa mga parks, and within the kasi walking distance, konting distance lang daw is maaabot mo na yung museum na where doon nag-research or nag-conduct ng mga research si Dr. Jose Rizal. So, Rizal came to know Dr. Rose Hold Roast
the librarian of the Minister of Foreign Affairs and authority of Malayan language and costume. Tapos, habang nagbabasa or habang namamasyal si Jose Rizal sa library, na which is malapit lang sa bahay ng mga Beckett family, is nakilala niya doon si Dr. Rizal Roast, isa siyang librarian ng Minister of Foreign Affairs, na nakatulong sa kanyang mga research about conducting the colony of Philippines ng mga Spaniards. Next is news from home, a good and bad. So both good and bad news from home reached Rizal in London. Of the bad news were the injustice committed by the Spanish authorities on the Filipino people and the Rizal's family, among which verse as follows. So, habang nagstay si Jose Rizal sa London, is umabot pa rin sa kanya yung mga bad and good news na nangyayari dito sa Pilipinas, which both are connected sa kanyang service as a Filipino at sa kanyang mga magulang. So, ang una dito na bad news na dumating sa kay Jose Rizal is yung injustice na ginawa sa pamilya niya, na ginawa ng mga Spanish authorities sa pamilya niya at sa mga mamamayan ng Pilipino. At sinundan rin ito ng mga lima pang mga bad news. First is the persecution of the Filipino patriots of Manila and the surrounding towns who signed the petition of 1888, na may napirmahan na palang petition of 1888 na which was presented to Dr. Jose Nhor-ain, the civil governor of Manila, on March 1, 1888, at pumirma ito doon sa address sa petition na yon. So, on March 1, 1888, yung petition na yon ay dumating sa kay Queen Regent of Spain, na nagpapahayag o nagpapabigay ng saloobin na paalisin yung mga patriots, yung mga friars, yung mga prile, yung mga grupo ng mga kalalahiyang relihiyoso. Kabilang na dito sa mapapaalis sa masisibak sa Spain ay yung Archbishop na si Pedro Payo, isa siyang Dominican of Manila. So, number 2 na bad news na dumating kay Jose Rizal is the Calamba Agrarian Trouble of 1888, na which belong dito or include dito yung family ni Jose Rizal, in which the tenants include the Rizals were being persecuted by the Hacienda of Management. So, yung mga tenants na pamilya ni Jose Rizal ay nasampahan ng kaso about the lupa. About ito naman sa lupa, yung pangungupahan ng mga Rizal sa Hacienda Management. So, number 3 is Manuel T. Hidalgo, a husband of Saturnina, was exiled to Bohol. Naipadala yung asawa ni Saturnina na si Manuel T. Hidalgo sa Bohol nang hindi alam kung ano yung rason. Number 4, another brother-in-law of Mariano Herbosa was denied Christian burial of the malicious rumor that he had not confessed his marriage. So, may pangapat na problema is yung isa sa mga brother-in-law din ni Jose Rizal na pinag-uusapan doon sa kanila yung rumored na may pinatay daw siya na Christian, at inilibing niya ito nang hindi niya sinabi hanggang sa siya ay kinasal na. So, number 5, a friend of Rizal, Laureano Vergo, and medical student at UST was imprisoned because of the copy of Noli Me Tangere was found in his possession. So, yung panglima na bad news is yung kaibigan niya sa UST at yung isang estudyante doon ay nakulong just because nakitaan sila ng copy ng Noli Me Tangere, because at this time yung Noli Me Tangere ay hindi pa ganon tinatangkilik ng public because of the colonization of Spanish nga, na nakasulat noon kung paano inaapi ng mga Spanish yung Philippines. So parang ginagawa nila ng rason para hindi yon maisiwalat sa maraming tao. So that would be all.